Babay. Anong wow na kagad? Kag-cute sa balay-balay, mama. Cute ka din eh. Kahiwas sa hinawanan nila. Wi-Fi, ada sa bag ni... Selfie pa. Magligid ka. Ano magayin sa camera? Nagbibideo ka? Yeah. Sa puno usang taho. Dito man ang compound na, nakita mo na na. Sinilab na ito na tagod-tod. Okay, hindi lang kita mag-agi din isip pa kanto. Nakapataas pa nun pa kita dito. Pera hulog lang. Oh, pag-ingat. Mama! Dati laing pagod din mahawa doon, maduoton inilang talagang ano. Nakakaluda, bigar sa kayo nagtutulak. Amo nga ni. Naadlokan niya ako mag ano. Pagkita. Di mo nakita. Ay, siguro wala lang pula ko na gabi. Wala lang pula ko na gabi. Diin. Naawat kami. Nagsilpi-silpi. Kung kami minsan, nauuringan ng bihapon, baka yung isang sinila. English na. Di pa nakikita ang mukha ka. Ang katutus kong may ba, ang gamiligid ka. Nakakapagod din. Kakalula. Kita sa baba. Sige. Sabi ko mag-chill na lang. Wala pang nahulog ka nga nila. Hala, pagkahan. Anay nakadreso nun. Pag ako nagligid, hindi pa baba. Mahulog na ako kasi Joy ako, may Joy. Mga dayo lang ya kami. Bukan na kami ng dayo. Wala kami ng dayo. Selfie kita. Meron. Di ba, ang bingo ka sa day na pagyari kita sa taas? Uy, kayo sila. Sila sa kamuda ko. Yung size pa, ini ko na kayo. Yung size. Agi.
Kay Michael, ini. Sino nagsilab? Hindi, joke lang yan. Kaya din nakita sa tuktok. Wani, gusto ko magparakali. Magchinilas ka na, Arlene. Tayo na ubos ang pagkasilab. Oh! Griligid ka po. Hi. Nasa tuktok na kami. Upload kita. Hi. O, dali na. Ay, come on. Ada kita sa ano? Bigas pila ini. Nasa tuktok na kami. Aray. Nasa tuktok na. Ha? Ako kami picture. Magrani ka. I-ano mo na i-back mo. Ito na hali bagay intero i-close mo intero. Nagamit talaga yun sa no. Makaurag. Kasi ang malay kayo magayon ng ulo.
Selfie sila. Kinakatok-tok ng bundok dito. Wow. Wow. Ganda. Selfie pa. Oh. Ayun. Galing doon. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Bray po man, ano, hindas ka. Mukhang may adudulan. Talagang nadudulan. Siya man lang pala ang may hinlas. Magsisisi ka. Jesus, Diyos ko, may laso. Sana naman. Uy, sa inyo